Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng chicken and kalabasa nuggets. And here are the following ingredients. Ating first step, pagsamahin lang natin yung ingredients para sa ating chicken nuggets. Dito sa ating ground chicken, sama na natin yung kalabasa. Itong kalabasa, pinakuluan ko lang, then minash. Sama na rin natin yung finely chopped na onion, grated garlic or minced garlic, grated ginger, pangtanggal lang ng lansa, pepper, salt to taste, adjust nyo na lang according to your taste, mixed herbs, yung ating 2 egg yolks, at yung ating grated cheese. Haluin lang natin ito hanggang maging well incorporated. So, nahalong-halo ito para pantay-pantay ang lasa. Healthier option ito para sa mga bata para makakain sila ng gulay kasi yung kalabasa is good for their eyesight. Pwede din natin lagyan ng konting flour pang as binder lang. Hindi naman natin yung breadings natin. Dito sa ating all-purpose flour, isama na natin yung garlic powder, yung paprika, Chinese spice, salt to taste, pepper to taste, and haluin lang natin itong maigi. Ready? Pwede na natin itong iset aside. Ready na tayo mag-assemble. Kuha lang tayo ng about 1 tablespoon. Bilugin lang natin. Then i-flat natin. Napa-oblong. I-coat natin dito sa ating all-purpose flour. Then dito sa ating egg wash, yung ating egg white, binit ko lang. Then dito sa ating breadings. Set aside lang muna natin. Pwede na din kayo mag-preheat ng oil pang prito. Continue lang natin to hanggang matapos natin lahat. Ayan, nag-preheat na ako ng oil dito sa ating pan. And then, prito na natin yung na-prepare nating nuggets. Hinaan nyo lang yung heat. Pwede nyo itong gawin ahead of time kung meron kayong pang children's party. Pag na-coat nyo siya, ilagay nyo lang sa freezer. Pwede din itong chicken burger. Gawa lang kayo ng lakihan nyo lang. After a few minutes, balik na rin naman natin. Malalaman ng mga kids na mayroong kalabasa ito. After 5 minutes on each side, pwede na ito. Kuha lang tayo ng plate with paper towel or lagay nyo lang sa strainer para ma-drain yung excess oil. Tamang-tama ito, i-serve with different sauce of your choice. Pwede yung sweet chili sauce. Check nyo na lang sa description box yung link ng aking lumpiang Shanghai recipe. Meron akong
homemade sweet chili sauce doon. Or pwede din naman yung cheese sauce dun sa lumpianada recipe ko. Meron din akong ginawang homemade cheese sauce. Lang natin ng pagprito hanggang matapos natin lahat. And there you have it, our chicken and kalabasa nuggets. Best served with sweet chili sauce or cheese sauce. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.